Ang mag-asawang matanda ay nakatayo sa tabi ng tahimik na libingan, hawak ang puting mga bulaklak, naniniwalang ang kanilang masakit na nakaraan ay tuluyan ng nakabaon sa malamig na bato. Taon ng katahimikan ang namuhay sa pagitan nila na parang di nakikitang pader, isang sugat na hindi nila kailanman binanggit, isang pangalan na kinatatakutang bigkasin. Ang kanilang kaisa-isang anak ay nawala noon pa matapos ang isang mapait na pagtatalo, at ang pagmamalaki ay nagsara ng pinto ng mas mahigpit kaysa sa kayang gawin ng pag-ibig. Sa simula ay naghanap sila sa lahat ng dako na may pag-asa, ngunit unti-unting binago ng panahon ang kanilang desperadong panalangin tungo sa tahimik na pagtanggap ng pagkawala. Ang ina ay patuloy na naglalagay ng plato tuwing kaarawan ng anak, kunwaring mas kaunti ang sakit ng nakasanayan kaysa sa pagtanggap ng malupit na katotohanan. Ang ama na may itinago ang pagsisisi sa likod ng galit, paulit-ulit na sinasabi na ang isang lalaki dapat mabuhay sa kanyang mga pinili, kahit pa ang mga piniling iyon ang siyang bumasag sa kanya. Ang umagang iyon ay tila mabigat, para bang ang hangin mismo'y may dalang babala na hindi handa ang kanilang mga puso. Banayad na gumalaw ang tuyong dahon sa ihip ng hangin, at ang sementeryo'y nagdala ng katahimikan ng mga kwentong nagtapos ng walang pamamaalam. Bigla, isang basag at nanginginig na tinig ang bumasag sa katahimikan, yumanig ng higit pa sa mga sanga, at umabot sa mga alaala nilang matagal nang natutulog. Ina, ama, buhay pa ako, sigaw ng tinig, basag ng gutom, sakit, mga nawalang taon, at marupok na piraso ng pag-asa. Dahan-dahan silang lumingon, halong takot at pagkalito, nang makita ang isang basag na pulubi sa wheelchair na nakatitig sa kanila. Bago pa man maunawaan ng isip ang kanilang nakikita, ang puso ng ina ay agad nakilala ang mga matang minsan niyang hinagkan. Nahulog ang mga bulaklak mula sa nanginginig niyang kamay, ang puting talulot bumabagsak ng mabagal, tulad ng mga mahalagang taon na akala niya ay tuluyan ng nawala. Huminto ang kanyang hininga sa gitna ng dibdib, nanginginig ang mga daliri na para bang ang paghawak sa hangin ay makapagpapatunay na hindi ito isang malupit na panaginip. Lumapit ng dahan-dahan ang ama, ang mga mata ay nakatitig sa hindi makapaniwala, hinahanap sa gusot na mukha ng estranghero ang batang minsan niyang nakilala. Inukit ng panahon ang malalim na sakit sa mukhang iyon, ngunit ang mga mata ay maidalang parehong liwanag ng kabataan na kanyang naaalala. Kumalabog ang wheelchair nang pilit siyang tumayo, ang pagmamalaki nakikipaglaban sa kahinaan na ibinigay ng buhay sa kanyang katawan. Sinubukan kong umuwi, sabi niya, nanginginig ang tinig. Ngunit ang hiya ay mas mabigat kaysa sa bakal na tanikala sa puso. Kumuyom ng mahigpit ang panga ng ama, ang pagkakasala ay umakyat na parang unos na matagal niyang ibinaon sa matigas na katahimikan. Ang ina ang unang kumilos, bumagsak sa kanyang tuhod, tinakpan ang bibig habang ang luha ay tuluyang bumigay matapos ang mahabang paghihintay. Hinaplos niya ang punit na manggas ng anak, takot na baka muling maglaho kung siya'y pumikit. Hinintay kita, bulong ng ina, mahina ngunit puno ng pananabik, tuwing kaarawan, tuwing gabi, nanalangin akong ibalik ng Diyos ang aking anak. Ang mga dumaraan ay bumagal ang hakbang, ramdam ang isang sagradong sandali sa pagitan ng mahabang sakit at matagal na inaasahang kapatawaran. Ngunit ang ama ay nanatiling nakatayo, nakikipaglaban sa tahimik na digmaan ng kanyang pagmamalaki, laban sa pag-ibig na hindi kailanman nawala. Nanginig ang kanyang kamay, mga alaala ng gabing iyon ng galit, ng sigaw, at ng pagsara ng pinto na umalingaw sa kanyang buhay ng mas matagal kaysa sa inaakala. Sinabi kong huwag kang bumalik, bulong niya, basag ang tinig habang naririnig ang kalupitan ng sariling salita. Ibaba ng anak ang kanyang pagod na mga mata, hindi sa paninisi, kundi tulad ng isang taong pagod na sa sakit na matagal na niyang pinatawad. Pinatawan na ako ng buhay, mahina niyang sabi. Hindi ko na kailangan pang dagdagan ng sariling mga magulang ang sakit na iyon. Mas humagulgol ang ina, hawak ang paayat na kamay ng anak, ramdam ang buto kung saan minsan nanirahan ang lakas at kabataan. Mga peklat ang nakaukit sa kanyang mga braso, tahimik na patunay ng mga taon ng simpleng pag-survive, hindi ng tunay na pamumuhay na may pag-ibig. Nagtrabaho ako kahit saan, dagdag niya, mahina, natulog sa labas, na malimos ng pagkain, ngunit ang puso ko'y hindi kailanman tumigil sa pamumuhay sa ating tahanan. Sa wakas, lumapit ang ama, bawat hakbang mabigat ng pagsisisi na hindi na maitago sa likod ng pagmamalaki. Hinahanap kita, sabi ng ama, ngunit pinigilan ako ng pagmamalaki na humingi ng tawad noong dapat ko nang gawin. Ngumiti ng mahina ang anak, basang mga mata. Hindi ko kailanman tinigilan ang pagiging anak mo, kahit pa ako'y nabuhay sa lansangan.
Sa sandaling iyon, nabasag ang katahimikan, hindi ng ingay, kundi ng isang ama na dahan-dahang lumuhod sa harap ng sariling anak. Bumagsak siya sa malamig na lupa, ang mamahaling kasuotan na bahira ng alikabok, habang ang pagmamalaki tuluyan ng nawalan ng saysay. Malaya ang kanyang luha, ang uri ng luha na matagal itinatago ng matibay na lalaki hanggang sa tuluyan siyang basagin ng buhay. Nabigo ako sa iyo, basag ang tinig ng ama. Ang isang ama'y dapat nagpoprotekta sa anak, hindi itinutulak sa dilim. Pilit siyang itinayo ng anak, mahihinang kamay humihila sa taong minsang matatag, walang takot, at hindi matitinag. Huwag mong akuin lahat ng sisi, sagot ng anak, mahina. Ako'y bata, mayabang, at masyadong galit para makinig. Natunaw ang mga taon ng sakit sa ilang segundo, wala nang nakatayo sa pagitan nila na parang di mababasag na pader. Niyakap sila ng ina, humahagulgol na parabang ang kanyang puso'y sa wakas nakahinga. Tumigil ang mga bisita sa paligid, pinagmamasdan ang sandaling ang pera ay walang halaga, at ang pag-ibig ang lahat. Tahimik na nakatabi ang wheelchair, saksi sa mga laban na walang ibang nakakita. Pinangarap ko ang araw na ito, sabi ng ina, ngunit palagi kong kinatatakutang narito ako para bisitahin ang iyong libingan. Tumingin ang anak sa libingan sa tabi nila, sa wakas na unawaan ang bigat ng pagkakasala ng kanyang mga magulang. Ang batong iyon ang nagdadala ng inyong pagkakasala, mahina niyang sabi. Ngunit narito ako ngayon at kailangan ko ang aking pamilya sa piling ko. Mahigpit na hinawakan ng ama ang nanginginig na mga kamay ng anak, takot na baka muling agawin ng buhay ang anak kung bibitawan niya ang desperadong pagkakapit. Bakit hindi mo kami tinawagan? Tanong ng ina, mahina ngunit puno ng sakit at walang hanggang pagmamahal sa bawat basag na salita. Dahan-dahang ibinaba ng anak ang kanyang mga mata. Mabigat ang hiya na parang batang nahuli matapos ang mga taon ng takot. Nauna kong nawala ang telepono, mahina niyang sabi. Pagkatapos nawala ang tapang, iniisip kong isinara na ninyo ang inyong mga puso sa akin. Mahahabang gabi sa lansangan ang nagturo sa kanya ng gutom, malamig na hangin, at kung paanong ang kalungkutan ay maaaring sumigaw ng mas malakas kaysa sa anumang tao. Nagtrabaho siya sa mga talyer at pamilihan, kahit saan may pagkakataon. Ngunit isang aksidente ang bumasag sa kanyang binti at marupok na pag-asa. Dumating ang wheelchair kalaunan, isang masakit na paalala na ang pagmamalaki mabilis bumagsak kapag pinili ng buhay na pakumbabain ang tao. Minsan dumaan ako sa ating bahay, mahina niyang inamin, ngunit ang takot ay nagposa sa aking kamay at hindi ko nagawang kumatok sa pinto. Humagulgol ng malalim ang ina, natanto na minsan ay napakalapit ng anak habang siya ay nananalangin sa loob ng mga bakanting silid. Dahan-dahang pumikit ang ama, sa wakas nakita kung paanong ang katahimikan ay kayang sirain ang pag-ibig na maingat na itinayo sa loob ng mga taon. Lahat ng sakit na ito, sabi ng ama na puno ng pagsisisi, dahil pinili kong manatili sa ego kaysa sa isang simpleng salitang magpapagaling, patawad. Mahinang pinisil ng anak ang kamay ng ama. May oras pa tayo kung pipiliin natin ang pag-ibig ngayon, hindi ang sisi. Pinunasan ng ina ang mukha ng anak gamit ang kanyang belo, tulad ng ginagawa niya noong bata pa itong nadadapa. Gumalaw ang kanyang mga kamay ng may pag-aalaga, para bang tinatahi ang mga taon na hindi niya naipagtanggol ang anak. Umuwi ka na, mariin niyang sabi, lakas ng isang ina ang bumangon sa ibabaw ng lahat ng nakaraang pagkakamali. Mabilis na tumango ang ama, ang takot na palitan ng pagkadali, ayaw nang hayaang nakawin pa ng pagsisisi ang isa pang segundo. Hindi ka na matutulog sa lansangan, pangako ng ama, ang pagkakasalay tuluyang naging pananagutan. Tumingin ang anak sa kanila, halong hindi makapaniwala at pag-asa ang naglalaban sa mga matang nakakita na ng sobra. Wala akong kahit ano, bulong niya. Walang trabaho, walang lakas, tanging hiya lang nadala ko sa loob ng maraming taon. Hinawakan ng ama ang kanyang balikat. Mayroon ka sa amin, at higit pa iyon kaysa sa kayang bilhin ng pera. Nagpunas ng luha ang mga tao sa paligid. Mga estrangherong naantig sa isang pamilyang muling binubuo ang nawasak ng pagmamalaki. Ang libingan sa tabi nila ay hindi naramdam na isang katapusan, kundi isang lugar kung saan iniwan ang sakit. Hinalikan ng ina ang kanyang noo. Ngayon ay ililibing natin ang pagkakasala. Hindi ang ating anak, kailanman hindi ang ating anak. At sa unang pagkakataon sa maraming taon, pinayagan ng anak ang sarili na maniwala na hindi na siya nag-iisa. Maingat na itinulak ng ama ang wheelchair patungo sa kotse, bawat hakbang parang binubura ang mga taon ng pagkawala. Naglakad ang ina sa tabi nila,
mahigpit na hawak ang kamay ng anak, takot na baka muling magbago ang realidad. Sa paglabas, tumingin ang anak sa libingan na minsang nagdala ng tahimik na kalungkutan ng kanyang mga magulang. Iwan na natin ang nakaraan dito, mahina niyang sabi. Sapat na ang sakit na dala natin saan man. Tumango ang ama, naunawaan na ang kapatawaran lamang ang daan pa uwi sa pamilya. Sa loob ng kotse, nanatili ang katahimikan, ngunit ngayon ay mainit, hindi mabigat tulad ng dati. Paulit-ulit hinahaplos ng ina ang kanyang mukha, buhok, balikat, pinatutunayang tunay siyang naroroon. Miss ko ang tinig mo, sabi ng ina, muling bumagsak ang luha. Walang saysay ang bahay kung walang anak. Sinimulan ng ama ang makina, ngunit nanatiling basa ang mga mata, nakikita ang buhay sa bagong paraan. Hinabol natin ang tagumpay, mahina niyang bulong, ngunit nakalimutan ang anak na siyang dahilan kung bakit tayo naging mga magulang. Tumingin ang anak sa bintana, pinagmamasdan ang lungsod na minsang naging parang pagpapatapon. Ngayon ay iba na ang itsura, dahil sa unang pagkakataon sa maraming taon, siya'y pauwi na. Dahan-dahang bumukas ang tarangkahan ng bahay, ang parehong tarangkahan na minsan niyang isinara ng may galit. Bumalik ang mga alaala, ngunit ngayon ay hindi na ganoon kasakit. Nagulat ang mga kasambahay nang pumasok ang mag-asawang milyonaryo, itinutulak ang lumang wheelchair papasok. Ito ang aming anak, mariing sabi ng ama, puno ng pagmamalaki na minsan niyang itinago sa likod ng ego. Walang nangahas magtanong, dahil ang katotohanan ay nakatayo roon, payat, pagod, ngunit sa wakas nasa lugar kung saan siya nabibilang. Inakay siya ng ina patungo sa sala, hinahaplos ang pamilyar na mga dingding na parabang muling tinatanggap siya sa tahanan. Iningatan ko ang iyong silid, bulong niya. Hindi ko hinayaang baguhin nila ang kahit ano sa loob. Tinakpan ng anak ang kanyang mukha, emosyon bumuhos matapos ang mga taon ng pamumuhay ng walang ginhawa. Mamahaling Webles, kumikislap na sahig, wala itong halaga kumpara sa init na naramdaman niya sa sandaling iyon. Akala ko'y tuluyan ko nang nawala ang aking pamilya, basag ang tinig niya. Ngunit naghintay ang pag-ibig para sa akin. Ipinatong ng ama ang kumot sa kanyang mga binti, isang simpleng kilos na nagpagaling ng higit pa kaysa sa kaya ng gamot. At sa ilalim ng bubong na iyon, unti-unting naglaho ang pagkakasala, napalitan ng pangalawang pagkakataon na hindi lahat ay nabibigyan.